Hello, hello! Sa video nito, pag-uusapan naman natin is yung leptospirosis sa ating mga aso. Ano yung cause nito? Ano yung mga signs na makikita natin pag yung aso natin ay nagkaroon ng gandong sakit? Siyempre, ano yung treatment? Tapos, ano yung prevention? So, yung leptospirosis ay isang sakit na dahil sa bakterya na leptospira. Tapos, usually, pag sinasabi natin leptospirosis, ang naiisip natin ay yung ihi ng mga daga. Kasi dun yung pinaka-common na source of infection ng leptospirosis. And then, syempre, doon nga sa ihi kasi naipapasa yun na bacteria. Kaya usually, nakikita natin sila sa standing waters o kaya sa soil kung saan um, umihi yung ating mga animals na infected ng leptospera. Bale, yung leptospera na bacteria is madami siyang strains. Tapos, usually, meron tayong vaccination, diba, para ma-prevent ang leptospirosis. Pero yun nga, marami talagang strain and hindi lahat is kailangan mabakunahan ng leptospera. Kasi, depende rin kung nakukos um, nagkukos ng sakit ba yung strain na yun? Kasi madaming strain ng leptospira bacteria na very mild lang yung kinukos na problem. Parang yung katawan is kayang-kaya niyang ihil yung sarili niya. Pero syempre meron din yung mga leptospira strain na very very severe yung kinukos niya na problems. Kaya yun yung Uh, problema pag sa leptospirosis. Tapos usually yung leptospirosis is zoonotic so meaning na ipapasa siya sa ating mga tao through yung ihinga. Tapos usually pag sa tao yung signs na makikita natin ay parang may sipon. And then nagkakaroon din ng liver o kaya kidney dysfunction sa ating mga tao. Ang common na naapektuhan ng leptospirosis ay yung mga aso. Kasi syempre, ba diba, pag lumabas sila, is gustong gusto nila magdila or uminom ng tubig kung saan saan. Bang yung mga pusa is rare lang sila na magkaroon ng gantong sakit kasi, ba diba, hindi naman sila common na umiinom kung saan saan lang. Gusto nila is yung mga running water, usually yung mga pusa. Pero yung mga aso, kahit yung kanal, tubig sa kanal, yung stagnant water after na um, umulan is ininom talaga nila. And then yung bacteria nga is napapasa through the urine. Tapos yung bacteria na yun is gustong gusto niya yung mga moist na environment tsaka yung mainit din. Pag mainit, tapos basa-basa, dun sila nagtatribe. Gustong gusto nila talaga yun. So, yung mga bacteria is manili nilang pinipenetrate yung soft lining o kaya yung mga mucous membrane dun sa ilong ng ating mga aso, sa mata nila, o kaya naman sa skin pag merong sugat, madali nilang pinapasok yon tapos syempre, yung bacteria is pupunta siya sa bloodstream. Sa bloodstream, pupunta na siya sa different organs. Pero usually, ang pinaka concentration niya is sa kidney tsaka liver. Kaya usually yung damage na nangyayari ay sa kidney at liver. And then, dun din yung pinakamadaming sign. Tapos, usually, mga 8 to 10 days is nakiklear na ng katawan yung infection pag mild lang. Kaya, Um, karamihan ng leptospera na cases sa ating mga aso, baka hindi pa natin mapansin kasi kaya ng katawan ng ating aso na labanan. Pero syempre, pag hindi nila kaya, yun yung mga mas, um, mas infectious na strains. Kasi syempre, mas madami din yung signs na pinapakita nila. So, ano-ano yung signs na nakikita natin pag yung aso natin is nagkaroon ng leptospirosis? Usually, marami talagang signs. Pero, hindi lahat is nakikita natin. And then, meron yung mga mild cases and meron yung mga severe. Yung mga mild cases, mga isang sign lang yung nakita natin. Ayaw niyang kumain ng isang araw, gano'n. Tapos yun is mga self-limiting o kaya kaya ng katawan nila na um, labanan yung sakit. Pero, pag syempre, yung mga severe cases is kailangan na talaga ng intervention. So, yung makikita natin usually is yung mga aso natin, nagkakaroon sila ng fever. And then, syempre, pag mayroon silang fever is um, tumataas yung need nila ng water kaya Usually, umiinom sila ng marami and then, syempre, umiihi din sila ng marami. Tapos, may nakikita tayong change in habit pag umiihi sila. Parang noon is hindi sila nagkakaroon ng accident na umiihi lang kung saan. Tapos, biglang may ganun sila. Tapos, yung ibang aso nagkakaroon ng loss of appetite. Tapos, nagkakaroon ng um, diarrhea, vomiting, tapos yung mga ibang aso is nagkakaroon ng inflammation sa kanilang mata. Kaya minsan is nabubulag sila. Tapos usually, ang pin isa sa mga common na nakikita pag merong leptospirosis yung aso is yung jaundice. Yung nagkakaroon ng yellowing sa kanilang mucous membrane. Mapapansin natin to pag titignan natin yung gums ng aso o kaya naman yung mata nila. Tapos usually makikita din sa skin, sa belly area, o kaya dun sa ears, makikita natin talaga nagkakaroon ng yellowish na color sa skin ng ating mga aso. Tapos ito ay cause ng liver failure o kaya naman is kidney failure. Tapos pag yung very severe case na talaga is nagkakaroon ng lang uh, disorders or nahihirapan na siyang huminga yung aso na may leptospirosis. Paano naman natin masasabi na yung aso natin is may leptospirosis? Kasi syempre yung mga signs na nabanggit ay non-specific tapos pwede rin makita sa ibang sakit. Uh, usually tinitignan natin is yung history, may interview, di ba? Kung may, meron ba siyang exposure, kung common ba sa area ang leptospirosis, tapos syempre physical exam, tignan natin yung mga signs na hindi nakita ng owner. Tapos pwede rin uh, mag-test tayo para pangsigurado. Tignan natin yung CBC niya, pwede rin mag-blood chem, tapos yung uh, urine iti-test, pwede rin ma-X-ray or ultrasound ginagawa natin tong mga laboratory na ito para syempre ma-differentiate natin siya sa ibang sakit and then mabigyan natin yung tamang gamot. Kasi syempre pag liver or kidney problems naman is hindi nam natin as in kailangan ng antibiotics. Pero pag leptospirosis yung treatment natin dahil bacteria siya is antibiotic talaga. And then, syempre, supportive care na din. Kung ano yung mga signs, usually, yun yung ina-address natin. Kaya pag nagsusuka ganun, bibigyan natin siya ng anti-suka. Tapos, meron naman yung mga for liver or kidney. Ang leptospirosis naman is maganda yung recovery niya, mataas. Pero syempre, isipin natin, Um, possible na magkaroon ng permanent damage dun sa kidney or liver. Kaya yung ibang aso talaga is medyo matagal-tagal silang maggamot o kaya magsusupplement sila ng for liver or kidney. And then, syempre, uh, for prevention, uh, meron yung mga vaccines, pero yun nga, hindi lahat is kaya niyang protektahan for to kasi madaming strain. And usually yung iba hindi na talaga sila nagbibigay ng lepto na vaccine kasi nga uh, meron talagang self-limiting. Kaya naman ng katawan nila na labanan yung bacteria. Kaya ang pinakamagandang prevention dito ay siyempre wag natin hayaan yung ating mga aso na uminom doon sa mga kanal-kanal o kaya mga stagnant water kasi possible na naihian yun. O kaya naman wag natin hayaan yung mga aso natin na umihi din doon sa mga basa-basa um, na areas. Kasi syempre malay mo sila pala ang carrier <laughs> ng leptospira Bacteria, syempre, di ba? Nakakahawa yun. Kaya, ingatan natin. Pag humahawak tayo ng ihi ng ating mga aso, syempre, kailangan natin mag-loves. Kasi, yun nga, pag may sugat ka, pwedeng pumasok yung bacteria sa sugat mo. Magkakaroon ka ng bacterial infection na leptospirosis. So, ayun lang. Kung may ibang questions... Pwede namang magtanong o kaya ayun lang. <laughs>